watch. Hi, Ness! Hi, mga Chosen Channel. Chosen Channel. Hello po. Mega mega shoutout. Nice LS po. Good luck. Thank you so much. Saglit mag-share lang ako. Susulat din ako ng entry nyo. Malapit na ang ating share blessings. Sa work lang po. So, okay, Ness. Thank you so much. Ingat ka dyan. Sulat ako entry saglit. Share lang ako. Pa-share ako. Tapos sabihin nyo kung nag-share kayo tapos another entry nyo yun. Bigyan kita ng jacket, Chosen Channel. Yan, meron ka na pong jacket. Pag meron pa kayong premiere, baba nyo lang po at sabihin nyo may premiere kayo para matansa ka natin. Yan, thank you so much. Pa-share ako, pa-share. Thank you, Ness. Thank you, Ness. Sige, may entry ka ulit. Saglit lang, saglit. Paglilista ako. Hi, Lalay Abando. Mega mega shoutout po sa'yo. Yan, salamat po sa pagtamsak mo. Meron na rin po kayong entry for me.
Ang entry po na to is magaganap po sa July 2. Mananalo kayo ng WH, Low, Gcash, at Banana. Kaya kailangan dikitin yung aking brother na nasa Saudi, si Mr. Design Dikilay. Okay, next. Bye-bye. Lalay, hello. Salamat, Lalay. Share ako, Lalay, para may more entry ka sa akin. Tapos sabihin mo, share done. Yan, thank you so much. Tapos ibababa ko yung premiere ko, guys. Patusok ako, tapos comment lang kayo dun. Hi, Vergara! Mega shoutout sa'yo. Thank you so much, Sisi. Yan ang aking mga suki. Ang aking mga suki. Share dan sa FB ko host. Yan. Thank you, Lalay. Walang ako ng ballpen saglit. Wala pa akong ballpen dito. Yan, pakitusok yung premiere ko guys. Sige, dali hanggang 10 magpapalaro tayo para WH tayo ngayon Wala muna tayong Gcash kasi magre-ready tayo sa July 2. Ang pa-share lang ni host with my brother na si Mr. Design Digilay na yan ng mga kaibigan namin. Team Puyaters, yan sila Vergara, sila Nes, si Lalay, bago lang yata sa akin sila. Lalay, magbaba ka nga ng bahay mo, titignan kita. Yan, wala akong ballpen Daling kansa po tayo, tapos magpapalaro na tayo. Ang dami ko ng entry, kala nyo WH tayo, nangangailangan ng WH. Ipi-play ko siya ng dana ko sa premiere mo, Sisi. Binaba ko rin kanina sa LS ko. Yun eh. Bait eh. Yan, ko lang po pencil. Stop watching that. Yan, magugunting pa tayo ng paper. July 2 ang ating final
straw, okay? Lalay. Lalay abando. Kasi may share. Kinalimutan kahit nahihirapan. Yan, kanta na lang tayo. Walang tao. Kinalimutan kahit nahihirapan. Hindi ka busy Vergara. Sino ba yan si Nes? Nes. Nasa work daw si Nes. Chosen Channel 21. Okay. Para sa sariling kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang, itatakbo. Ngunit hindi dinadana, hanggang dito na lang tayo. Tutupiin ko pa yung mga intro natin. Habang naghihintay tayo ng tao, magtutupi na muna ako. Kasi medyo marami-rami na to. Bago tayo magpalag, ha? Baba niyo yung bahay niyo, may premiere kayo. So, itype nyo na yung ganda ko. Bababa kayo ni Naito. May paring light tayo, bigay ni Serna. Pero walang patungan kasi nga. Natanggal yata yung patungan. Kahit nakuuhaw. Himala, wala pa si Aiza. Sobrang tahimik ng kapaligiran, kahit may nagre-reklamo na wala tayong pagkialam. Panahon nandun ka pa. Salamat sa pag-BG-PG nyo. Inaasahang may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang mahalata kasi okay. Sino mga Ilocano dyan? Oo, sis, baka busy pa. Nagtuturo sa module. Okay. Kaya salamat sa pag-ibig mo,
Thumbs up dan po. Hello, Adeline. Adeline, okay na yung load mo, right? Salamat sa paharang. TY po sa load. Walang ano man. Sorry na late. Busy. Yan, nandiyan na si Aiza. Kababanggit ko pa lang nandiyan na siya. Nahanap kita Aiza, himala wala ka eh. Yan, may entry na rin kayo. Si Adeline Perez. Yung intro natin sa ano sa entry niya July 2. Mga ganitong oras din. Kasi itutuloy ng kuya ko kasi baka dumating si si Amo. Yan, Dan Harang ho. Salamat, Aiza. Share pa ulit ako. Ano, may premiere ka, Aiza? Yan natin. Oh, meron siya. Ay, hindi pa pala to dikit sa'yo. Ayan, dinikit ka na. Comment ako doon. Yan, okay na. Hello po, Emeline Respi. Mega shoutout po sa'yo. Thank you so much po sa patamsak mo. Premiere yan ni Aiza host. Magkakasama kami. Oo nga, nakita ko. Magkakasama kayo. Kayo na talaga. Sana all nagkakasama. Salamat, Emeline, sa iyong paharang. Yan. Basta ko muna si Baka hindi ko malasta si Aiza sa entry niya ulit today. Nakakahiya naman sa yung mga bisita ko. Laging kayong bisita ko. Solid kayo talaga. Dahil na po sa premiere mo host last year pa. Yan si Mark Tolentino. Mega shoutout po sa'yo. Tamsakdan. Thank you so much po. Mark Tolentino. Meron po kayong premiere. Baba nyo na lang po dyan para po matamsakan natin. Hello, Heidi Basa, Tamsakdan. Hello po. Mega shoutout po sa'yo. Salamat po sa paharang. Harang is real. Yes, harang is real talaga. Yan, nagsusulat po ulit ako ng mga entry nyo. Huwag niyong kakalimutan ng ating pa-share ni host blessings lang. Konti lang naman. Sa July 2, mga ganitong oras din. Kaya magyaya kayo ng mga kasama nyo, di ba? Baka naman, para ma-winning kayo. Mark Tolentino dan sa nakapin. Thank you, Mark. Thank you po, boss. Co-girl, tamsakdan po. Yan, si co-girl po ay wala pang napakagandang baro. Yan, meron na po kayong jacket. Magbaba po kayo. Baka hindi pa kayo magkakadikit. Magbaba na po kayo para po magkakilanlan kayo sa isa't isa. Yan. I love you. Hello, I love you. Ayan na si I love you. May pa-enter na lang sa I love you. Co-girl, salamat po. Always welcome po. Yung kanta natin, Ilocano song. Yahoo! Kamusta na? Mabuti po, adventurous girl. Kamusta ka? Disky Fashion. Yan, nandiyan po si Disky Fashion. Maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyong lahat dyan. At si Sophia Amara, mega shoutout po sa iyo. Salamat po sa patamsak niyo sa akin. Yan, magbalsi muna tayo. Ano yung balsi? Sayaw ng mga Ilocana. Sis Adventurers. Yan, sabi ni Vergara. Yan, nagsusulat ako ng mga pa-entry nyo guys. So, sa July 2, tayo ha. Adventure.
adventures girl. Madali ang ano lang yan, sharing the blessings. Kasi baka dumating ang amo. O sa July 2 po ba gaganapin? Opo, Ma'am Sophia Amara, sa July 2 po tayo. So, ang gagamitin ko ay StreamYard para may makaakyat ang kuya ko at saka si Josa. Kasi sila yung tutuloy pag dumating ang amo ko. Sabi ni Adventures Girl, hahaha, ito ang super busy sa mga alaga. Haha, bihira na maka-LS. Oo nga. Kasi kahapon, walang pasok mga amo. So, tahimik ako. Kunwari disi-disihan tayo. Bye. Nagsusulat ako ng entry niyo yan. Si Adeline, nandiyan pa si Adeline. Timbalivia ko. Aisa, anak ko yan host, si Sophia. Oh, ang daming anak ni Sophia. Ang daming anak ni Aisa. Jeline Gara, hello po, Sisi. Mega shoutout po sa'yo, Jeline. Meron ka na pong entry for me. Huwag niyong kakalimutan sa July 2 po ang ating entry. Konting pa-share lang ni host with my brother. Yan. Susulat ako ng entry mo. Sabi ni Adeline, patawsan ko ng premiere. Si Adeline ay premiere din. Ay, natawsakan ko na yata si Adeline. Oo. Yan, natawsakan ko na si Adeline. Yung nakapi, huwag nyo kalimutan tawsakan na. Alagad ni Perez. Ayan. Alagad ni Perez. Pwede nyo ipasok lahat ng alagad nyo guys. At more entry po kayo. More winning sa ating pa-entry sa ating raffle. Konting pa-share lang to ni Jendy Vlog. Diba? More you share your blessings, more na meron kang matatanggap. Konti lang naman. Na paano kasi admit? Sinadmit. Walang forever thumbs up po. Hello, medyo shoutout. Walang forever. Thank you so much po sa iyong pa-thumbs up. May entry ka na rin po sa akin. Walang forever. Siguro nga walang forever. Yan. Huwag niyong kalimutan yung nakapin, please. Kirby Romanlan, tamsak po. Hello Kirby, mega shoutout po sa iyo Kirby. Thank you so much sa iyong patamsak yan. Kirby. Yan, nagsusulat ako ng entry nyo ha. Kirby Romanlan. Yan, ang mga entry na to, ulitin ko, magaganap po sa July 2. Konting pa-share lang po. OTW sa premiere. Yan. Thank you so much, Kirby. Sino pa yun? Si Ashki Lab. Ashki Lab. Tamsak Dani. Hello, Ashki. May ka-share po sa'yo. Ashki Lab. Tandaan niyo yung mga alagad niyo ha. Sinusulat ko lahat. Kala ko new premiere mo post. Opo, yung nakapin. New premiere ko. Love mo ba ako? Yan, si love mo ba ako? Love mo ba ako? Oo, love kita. Ah! Love kita. Tamsak na ako last year pa. Kalit ka. Kalit ka. Salamat, Adeline. Mwah, chok. Share nyo pa ako dali. Si Shasha Cruz. Yan. Lumalabas na inyong mga alagad. I-thumbs up nyo ng lahat. Malapit ng ating pa-share ni host. And then that, ulit. Pag nag-4K ulit tayo. Diba? Yan. Shasha Cruz. Nalista na kita.
Ago Vlog, good afternoon. Good afternoon po sa iyo. Mega mega shoutout po sa iyo. Agum Vlog, Agum Vlog. Yan, Agum, baka po ninyo pa kadikit si host. At may premiere po si host. Yung nakapin, baka naman. Yan, may entry na po kayo sa akin. Agum Vlog. Yan, nandiyan po sila Adeline, sila Ness, sila Aiza, si Vergara. Yan. Kailangan ko ikaw, tusok dan host. Yan. Kailangan ko ikaw. Sige, tusok nyo ng lahat. Kailangan ko ikaw. Tandaan nyo lahat yung mga ano nyo ha. Alagad ni Miss Vergara yan. Sige, itusok nyo ng lahat. Yan, Adventurous Girl, dance sharing kapatid. Thank you so much kapatid. Yan, meron ka ulit sa aking entry kasi shinare mo ako. Sulat ko lang yung alagad ni Vergara, Miss Vergara. Siguradong manalo dito. Kayo lang din, no? Yan si Adeline. Sobrang init ngayon. Kulit lang naman dito. Then sharing kapatid yan. Tapos biglang uulan eh. Oo nga. Yan si Aiza Ferris Vlog. Nandyan pa rin po sila. Thank you so much mga sisi. Yan sila yung nag-share pa kanina. Adventurous. Napalaro tayo, WH, gusto niya. 24 oras. Wala muna tayong pa-Gcash ngayon at load ha. Malapit ng ating pa-share. Yan, share ko pa sa community ko muna. Wait lang, para marami tayo kasali dito. Yan, thank you so much, Adventurous Girl. Game ako dyan. O, yan, si Adeline. Game na game talaga yan eh. Habang nagtutupi ako nung ano nyo, nililiitan ko siya ng ganito. Ganyan, para pag ginunot ko, charan! Oh, may charan pa akong nalalaman. And yan si Salazar yan. Salazar na lang po ah. Yan, may ka-shoutout po sa'yo. Help po, tangsakdan po, pasali po. O sige, may entry ka na sa akin, Salazar. Says Salazar. Yan, says Salazar, tandaan mo, July 2 ang ating pa-entry na to. Kaya kung hindi ka busy, pwede kang dumalaw. Malay mo mabunot ka. Lahat ng yung alagad pwede mong ipasok para meron kang entry. More entry, okay? Salazar channel. Pagbaba ka na ng bahay mo, may jacket ka na po. Post video muna ako sa'yo. May gagawin. Okay, Aiza, thank you so much. Anong gawa mo, sis? Magtutupi ako ng mga entry mo. Yung pinapanipis ko siyang ganito. Kasi baka makita ko yung yan, para hindi ko siya makita. Pag nagbunot ako sa July 2. Hello, Sisi. Yan, sabi ni Aiza. Saglit na imitan ako. Napawisan ako. Kaya si Adeline, meron po siyang premiere. Ipipin ko na sa taas. Makulimlim pa naman. Panahon ko to. Ipapaaraw. Panahon ko to. Ipapaaraw. Naku po, patay. Ala, paano yan? Ayan, nandiyan ang ating Diyosa ng Kaliwanagan, ang nag-birthday celebrant na nakarami. Baka naman, pindutin mo na yan. Yan ang nag-birthday na si Diyosa. Yan, napakaganda yan ng birthday niyan. Walang pagkakaiba. Lagi siyang may hairband. Yan, o. Diyosa daw. Mega shoutout kay Miss Diyosa
na napakaganda at napakabait na host. Talagang matatay ka sa kakatawa sa kanya. Pansinin mo ako dito. Huwag kayo snabera. Hindi kayo snabera sila. Ayan o, ayan sabi ni Diyosa. O, pinansin na kayo lahat ni Diyosa. Pansinin mo silang lahat dyan daw. Kailangan isa-isahin mo yan, Diyosa. Pansinin mo silang lahat. Bala ka dyan. Nagdalap ka namin, di ba? Kailangan pansinin mo silang lahat. Sarap ng stream. Oh. Yan, nandiyan din si Stream Delicious. Yan, meron ka ng entry stream. Sorry, hindi ka nakita yung comment. Ayun o, mag-share siya. Salamat sa pa-sponsor host. Binalik. Wow, nakakaya naman sa'yo. Sige pa. I love you, Josa. Thank you so much naman sa iyong pakulay for me. Yan, si Roger Lodi. Si Roger Lodi po ay wala pang jacket, kaya bibigyan natin siya. Nandyan pa siya sa aking gate. Thank you so much. Yan. Salamat sa iyo, Josa. I love you, Josa. More blessings sa ating lahat. Yan. Wow, kulay blue. Oo nga. Dapat nga purple eh, di ba, Idelin? Kulang pa yan. Chocolate. Pero kung ano, sige, kapalan ko na. Akala mo ikaw lang marunong mag-ano na. Tama si Adrian, no? And thank you so much sa iyong pag-BG dyan, ha? Habang ako ay nagtutupi. Wow! Josa! Huwag ka na mag-abala pa. Tama na. I'm okay na. Love you. Ang ganda ng profile mo dito, no? Pero hindi naman ikaw to. Nilait ko. Nilait pa. Pero ang ganda ng profile mo. Standing on the mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. Naging sad. Hello family! Tismo. Hello po. Mega shoutout po sa'yo. Salamat po sa iyong pagdalo. Wow, laki na. Yun eh. Dami niya ng pakulay sa akin. Love you, Josa. Happy birthday talaga. Ganyan lang tayo. Bigayan lang. Yan, sabi ni Family Tesmo. Make a love shoutout everyone. No? Josa Fantasia. Okay na po. Alis na po. Ubus na chikas ko. Sinahid mo lang sa akin. Oh, thank you. Lagot ka. Pag si Kuya nag-LS, wala ka nang... Wow, Josa, dagdagan mo pa yan, sabi ni Adeline. O, diba? Yan yung mga kaibigan natin eh. Ano sila, supportive. Boy Bagyo, hello, Boy Bagyo. Mega shoutout po sa'yo, Boy Bagyo. Yan, meron ka na pong jacket, Boy Bagyo. Yan. Salamat po sa inyong mga patamsak. Meron po kayong entry sa akin. Ang entry na to is magaganap po sa July 2. Konting pa-share lang po ni host to at ang mag-substitute sa aking pag nandito ang amo ko ay kung hindi si Mr. Design Tequila yan, ang nag-birthday celebrant na si Josa. Yan. Sila yung mag-substitute sa akin pag dumating ang amo ko. Kaya dumalo po kayo sa July 2 sa ating pa-share na konti lang naman. Konting pa-share lang naman. Yan, tawa ng tawa. Bye, Josa. Ingat. Yan, sabi, mamaya, sige, Josa. Oo nga. Naghahanda pa. Habang nagtutupi ako ng mga entry niya. Boy Bagyo. Yan, Vergara. Vergara daw. Yan, ito sulat ako ng mga bagong dating.
Huwag niyong kakalimutan ha. Boy Bagyo. Di nabasa ni host yung sinabi ko. Ano ba sabi niya? Saglit. Kailangan ko kaya kaila, kailan ko kaya makikita ang mga Vergara at Perez magpakulay? Oy, danos kayo ni Diyosa. Diyosa, after birthday ko, pag may natira sa Gcash ko, yan. Oh, pag may natira daw. Boy Bagyo, sabi ni Adeline. Yan si Boy Bagyo. Hello, Adeline. Sabi po ni Boy Bagyo. Yan, nagbaba po ng mga Kapanday TV, nagbaba po ng jacket si mga Kapanday. Kanina ko lang po napagdikitan to si Kapanday. Dikitan niyo si ano guys, si ano, ano ba yun? Mga Kapanday TV yan. Si mga Kapanday TV na dikitan ko lang kanina. Magbaba ka lang po ng bahay mo, Kapanday. Didikitan ka po nila. Mga legit po yan ang mga kaibigan ko. Lalo na po yung sila Josa, Adeline, Aiza, Vergara, Ness, at wala pa sila Ate Reme, no? Sila Chubaki, yan. Habang ako yung nagtutupi. Sige, Josa, libre mo ako, ha? Damihan mo, withdraw mo, ingat. Naku, malaki-laki sasahurin. Dami ko entry dito, kaya present ako sa araw na yun. Paano hindi ka present eh? Ikaw nga yung isang co-host kay ni Kuya. Mga ganitong oras yun, mga 1 or 2 ganun. Kasi streamer ang gagamitin ko doon, bala kayo. Talaga marami kang entry dito, Diyosa. Kaya hindi na kita sinusulat ngayon eh. Ay, mag-co-host nga pa. Ano? Nag-birthday, hindi na alam. Iba talaga eh. Yan, para lagi tayong masaya. Lagi tayong tumatawa. Diba yan? Maraming salamat sa inyong lahat. Kahit di ako nakakadalo sa inyo minsan kasi busy. Buti nga, may pasok na yung amo ko eh. Diba? Hahaha, akala ko hahakot lang ako ng papremyo. Marami ka ng ano dito, marami ka ng entry, bala. Pwede mo namang ipamigay kung gusto mo. Pag ikaw ulit nabunot dito. Wow, Diyosa. Saan na pa birthday ko sa'yo? Char. Ay, kailan ba birthday, Vergara? Yan ang sumulang. Hindi kanyang bibiguin. Yan si Roger. Yan po si Roger. Yan, mega shoutout po sa'yo. Meron na po kayong entry sa akin, ha? Sir Roger. Ikaw, Soy, malapit na birthday mo. May Grand LSU. Yan, sabi ni Adeline. Padagdag po ako ng entry. Marvelous. Opo, saglit po. Marvelous. Shit. Makaawa eh, no? Ang dami mo ng entry dito. 2 entry. Nandito lahat na alagad mo. Tapos meron ka pa sa premiere. Lahat kayo, totally lahat naman kayo nandito lahat. Yan. Okay. Padagdag daw ng entry si Josa. Ibigyan natin kahit isa. Kain lang, galing gate. Kain lang, galing gate. Yan. Sabi po ni Roger. Thank you so much, boss. Magbaba ka po ng bahay mo. Baka po meron kang premiere. Yan. Diyan po sila mga kaibigan. Meron walang jacket. Si Josa ng tubig. Yan. Lista daw si tubig. Diyosa ng lupa. Diba? Ang dami ng patamsak talaga kay
Diyosa. Napakalakas ko talaga kay Diyos eh. Ikaw ba naman nagkakilala sila nang dahil sa akin? Yan, pa-share pa ako. Dali, pa-share. Ano, maglalaro ba tayo? Hindi na to kailangan ni Diyosa, kaya hindi na siya. Yan, si Roger Gate again. Wow, Roger, thank you so much po sa yung pag-gate para sa akin. Diyosa ng hangin palista po yan. Siyempre, nililista kita. Joke ko lang naman hindi kita nililista. Ikaw pa ba? Alam ko marami kang i-sponsoran nito eh. Papamigay mo rin to eh. Kaya nililista kita. Adventurous girl yan. Palaro na habang nasa labas pa ako. Diyosa, Marvelous, 25 times ang palista po. Okay, okay. Dahil niya talagang alagad eh, no? Yan, si Sophia Amara. Habang ako nagtutupi. Ano, palaro na ba? Habang nasa labas pa daw si Adventure. Diyosa ng apoy. Nakarami siya nun, no? Nung birthday niya, no? Ang dami niya talagang pakulay. Ang dami niyang, pa-member. Alam mo, wala ako doon. Doon kaya ako. Nanalo pa nga ako eh. Diyosa ng apoy, Vergara pa. Pag-iisipan daw po ni Diyosa. Tawa si Adeline, no? Yan, Diyosa ng liwanag. Yan, nandiyan na naman si Diyosa ng liwanag. Thank you so much sa mga patansak. Kaso ko lang si
Palista po. Yan, palista lahat. Sabi ni Diyosa. Dami tawa ni Diyosa. Precious Amara Cruz. You'll be here. Yan. Hi, Precious. Make a share po sa'yo. Yan. You have entry for me already. This entry will be... Aha! English! Tawa rin ako sa sarili ko dun Precious Amara. Yan. Naglabasan na ang mga Diyosa ng kadiliman na tayo. Yan, Dream Girl. Hello, mega shoutout po sa'yo, Dream Girl. Yan, may mga jacket na po kayo. Pag meron pa kayong premiere, pwede niyo pong ibaba para po matusukan namin lahat. Kasama ng aking mga kaibigan na nandyan. Yan, salamat po. Wow, 13 alagad. Sana all. Oh, maraming alagad din si Diyosa. Mag-1 hour na rin pala ako, guys. Yan, mag-1 hour na tayo, ha. Dilin, wala kang balato pag nakahakot ako ng papremyo. Dilin, ang ingay-ingay mo kasi. Huwag mo nang ingay si Diyosa. Alam mo naman, ano yan. Diyosa, I love you. Sabi ni Adeline. Ang papremyo is, 10 to 15 na banana. Tapos, WH, mga 5.24. Yan, magpe-play rin si Diyosa dyan. Co-host pa siya, magpe-play pa siya. or banana rin si Diyosa magbibigay. Pag may bisita. Yan, tapos 15 na tag-20. Host, gusto ko lang premyo, Gcash. 15 na tag-20. Gcash. Yan, tapos 15 na load na tag-20. 'Di ba? Marami-rami ba 'yon? Tapos 30 na 10 Gcash ulit. Tapos 10 na load ulit. Tagbe-20 no, ayaw nila na sa'yo. Oo, tapos 50 na 5 load ulit. Tapos 50 na Gcash. Tapos yung pinakamalaki natin is tagto 250 na 4. Ang 250 is Gcash lang po, ha? Gcash. So, 4 yun. And then the last is 500. Isa lang mananalo ng 500 pesos na Gcash. Yan. Tapos WH, syempre, bubunutin. Mamayang gabi, palaro ka, Diyosa, 20. Sponsoran mo daw, Adeline. Oo nga, tagbe-20 naman, di ba? Siyempre, bahala kayo dyan. Una muna tagbe-20. Pag hindi kayo nakatiis, wala kayong pa-premyo hanggang dulo. Ang nagtsatsaga, may ilalaga. Ganon. Pag hindi kayo nagtsaga, maghintay. Di wala. Wala kayong pa-premyo. Less Life Channel. Gala stress na. Tita Adeline, may tira pa sa budget ko. 2K lahat. Yun. Ipamimigay ko. Kaya huwag kayong mag-alala para sa inyong lahat yun. Basta, tigbe-20. Layas na nila lang. Tamsak ulit. Yan. Layas na nila lang. Sino ka?
Yan, meron ka ng jacket. Thank you so much. Yan, naka 50 na thumbs up na tayo. Thank you so much sa inyong lahat. Sa maraming alagad dyan. Yan. I love you all. Diba? Basta kakadaldal ko dito. Oh. Napaliit ko na yung ano. Napaliit ko na yung mga entry nyo. Sige, tanggalin nga natin yung bubbles. Oh, napaliit ko na. Ah, diba? Diba? Mag 1 hour na tayo. Si Alipin, a girl di mo pa nalista. Si Alipin? Si Alipin? Okay po. Nilista ko na po. Si Alipin girl. Okay po. Yan, nakalista na. Boy Tigas, salamat sa patamsak yan, sabi ni Nightwood. Nandiyan pa rin po si Boy Tigas. Yan, mega shoutout sa inyo lahat. Huwag nyo naman kalimutan yung premiere ko. Yan, nakapin. Baka naman mag 1 hour na tayo guys. So, malapit ako mag-end. Ayuda naman host. Anong ayuda gusto mo? WH. Vergara, wag abusado. May gagawin akong twist. Sa Thursday na ako magpapalaro para kasama watch hour. O, diba? Sabi ni Diyosa. Last minute. Yan. Last minute ulit. Bongga sa harang. Yan. Sabi ni last minute. Yan. Lista ulit natin si last minute. Last minute. Yan. Thank you so much. Diyosa, sabi ni Evelyn. Hello, Boy Tigas. Ano bang gusto mo? Gaba ka na ng bahay mo. Natignan niya. Hindi po ko ito mo. Castillion. Yan, nagbaba ng bahay si Boy Tigas. Diyos. Ay, nako, Kuya Res, ikaw pala to. Nakalang tatay mo talaga. What's up? What's up? Sabi mo, tamsakan ko, hindi po ko ay, nagtamsak ko, hindi lang ako nagparamdam. Yung nag-send ka sa akin po, yun ang ano. Nagtamsak po ako kasi hindi na ako nagparamdam. Busy kasi. Hello, host. Kamusta po? Yan. Sabi ni Joanna. Hello, Joanna Carventes. Mega shoutout sa'yo. Salamat naman sa iyong pagdalo. Yan. Matatapos na rin tayo. Nagsulat na naman ulit ako ng pa-entry. Huwag niyong kakalimutan, ha? July 2. Yan. Ang co-host natin ay si ang nag-iisang Diyosa ng Liwanag. Yan, sabi ni Diyosa, salamat po. Adeline Diyosa. Yan, sabi ni Adeline. Shout out to all. Sabi ni Joanna Cervantes. Bye, Tita Vargara. Bye-bye daw. Thank you, Diyosa. I love you. See you mamaya. Joanna Cervantes. Yan, nagbaba siya ng bahay. Boy Tigas, Dan Host sa nakapin. Yan. Salamat naman. Mag-LS ka? Boy? Dan sa nakapin. Hello. Thank you so much, Joanna. Thank you so much. Yan, sabi ni Vergara, bye, Diyosa.
Yan, natapos ko din, oh. Pero marami po. Marami po akong tutubiin. Wait lang po. Nakita ko si Boy Tigas. Aba, may bala ka pa. Ah. Sige na, matulog ka na muna. Mukhang tinigasan ako. Mga bad. Bad. Mga bad. Hi, Boy Tigas. Yan, lumambot na daw sa'yo si Josa, Boy Tigas. Please, patigasin mo din ako sa bahay. Para. Bawal tumawa ng tumawa ngayon. Kasi baka umulan. Ahaha, Diyosa, we shit. We shit daw, we shit. Tignan mo lahat ng tinutupi ko, puro Diyosa. Diyosa ng kadiliman. Wala talaga. Siya lang talaga yata mananalo nito. Ubus pa, siya pa mananalo. Ano ba yan? Yan sabi ni Boy Tiga sa padikit naman, Diyosa. Nako! Marami na siya. Yan, pumunta ka dyan sa LS niyan, Boy Tigas. Nag-LS yan lagi. Napakasaya dyan sa kanyang LS. At lagi yung may ayuda. Magpakabait ka lang sa kanya. Lagi mo siyang mahalin at lambingin. Yan. Patawanin. Kilitiin. Lagi ka niya ipi-play. Yan. Dikit na po hanggang kuyot-kot. Boy Tigas. Pag-grad naman ako, 1.6. Pumunta ka nga sa kanya, Boy Tigas. Kapag grad ka niyan, lahat ng Diyosa niya ay ididikit niya sa'yo. Walang alinlangan. Hindi pa ako nagpo-post. Kaya kitang paangatin gamit ang mahiwag akong kamay. Boy Tigas. Dan na sa'yo, Boy Tigas. Yan. Ay! Angelic James, DTV. Hello, Ate Angie. Mega shoutout po sa'yo. Thank you so much, Ate, sa iyong patamsak dyan. Alam kong napaka-busy niyo ni Kuya Linkin. Thank you so much, Ate. Yan si Ate Angelic James is monetize na rin po siya. Siya po ang asawa ni Kuya Linkin Defensoria. Parang nagbalita. Yan. Hello daw, Diyosa, sabi ni Ate Angie. Thank you so much sa inyo mga patamsak dyan. So, naka 1 hour na tayo mga kaibigan. Hello po, kamusta na po si Kuya Linkin? Yan, sabi ni Josa. Palablab naman. Yan, sabi ni Ate Angie. Ay, Ate Angie, premiere.
Yan, thank you so much Ate Angie sa iyong patamsak sa aking premiere. Meron ka na rin entry, te. Yan, matatapos na tayo guys kasi sasampay pa ako. Maraming salamat sa inyong lahat. Thumbs up sa premiere mo yan. Sabi ni, andiyan pa rin si Vergara. Thank you so much Vergara. Ganda ng headband. O, ate, benta ni Amo. Marami pa nga dyan benta. Magbenta ako sa ano. Paglabas ulit. Tapos ka na. Opo, Ate Angie. Tapos na ako 1 hour lang. May gagawin pa ako eh. Nasampay pa ako. Hindi pa ako tapos sa ano. Sa trabaho. Mag-end ka na sis. Oo sis, mag-end na ako. Thank you so much sa inyo. Pwede na kayong mag-chowla. Pinalayas eh, no? Sinamantala lang. Hindi. Kasi may gagawin pa ako. So, kumuha lang ulit ako ng mga entry nyo. Siyempre, di ba? Para makarami tayo. Ingat lagi dyan, host. God bless. Ganun din po kayo. Ti Angie, pakisabi niya lang kay Kuya Linky. Ingat po. Salamat po. Sige sis, bye. Salamat. Ingat. Okay, pwede na kayo mag-chala mga ka-vlog. Ay, mga ka-vlog tuloy. Mga sisi, thank you so much sa inyong lahat sa patamsak at pakulay ni Diyosa. Kasi magtatrabaho na naman ulit tayo. Di pa ako tapos, di pa ako nagsampay. Yan, Ate Angie, meron ka na sa akin entry ah. Sana makadalo ka, Ate Angie. Sa 2. I-end ko na to ah. I-end ko na. I love you all. Just thank you so much. See you na lang mamaya.